Dili sayon nang ang kalimtan ka. Maibalik ko lang ang kagahapon pa. Really? Nanguyab ka niya imo pagkikiseryoso? Nya, napagidlain? Ipasakitan ka sa paraban? Stupid. Ah! Wala akong magawang. Why? Sino ang pipipiliin ko? Siya ba o pangarap ko? O siya ba? Huwag ka na inuktok to, bahal. Ganito talaga kaming mga intensyon sa iyo.